May lang na sa tao yung karga. Pagkarga, kargahan niya ni mo ba boss? Stang kapuya gid boss, bisan pa kun sa kakakugyan. Layon jud ka, kaingon jud ka. Dito kahapon sa tindahan, dito si Quinta ko, dito. Kasal na ako sa isinta, kasugod ka. Tingin siya na, balik ko na. Balik ko, no? Ako lang tihagan niya sa isinta. Kagkato sa ganito, puro ba kung ligid ako? Oh, niya isuso ko dito. Amon sa man Malco. Yang katuyang ban nga dako. Zero ang type pa, pasensya tayo. Wapo tong iya, pero ang problema lagi. Kung pagkating ka, kung gasto pa ka, Ka tumarog jeep. oo Sana. niya. Imo tong pabuhatan og kanang ana. Ana-ana, mahal naman kayo, dako mo kay gasto. Di na lang, stage yung nagyapo, puntahan na ng kaluyo. O, pero bati yung listin, boss. Gwapo yung nabi-abli. Wala yung gasto sa naman. Gamay rin 100 di mo gastoon. Gasto pa rin siguro mga 150. Kaya nga no. Ay nun, dito na ipa-stainless. Kita karoon ng mga stainless nila yun. Makuha sa kayo. Wala, nagkusgan tayo. Hindi lang palitato, gasto sa ko itong mga bangko. Ang batik ma-reception na Hindi niya. ang gasto sa itong dahas bangko, ligid. Puro bangko ligid ato. Ako, taligyan mo kita na kung bumong boss. Bakit naman dati ang reception Taligyan mo? mo lang tawag niya. Palito na nato taga Samar. Sa una, palito na Belgium. Ako 50. Yan ako, uliin na lang ko presyo na to, hindi. Yan mo, bali lang yun sa kong healthcare ako. Kaya kung ano ba kay, kaya magdaganap sa sakyanan, boss, bati. Bati kiking dagang sakyanan, suntian na ka. Kaya ano, maintenance sa ligid, pagparistro ana. Kung siya daot, ganito ka. Atong yung aging adlaw, nigasto ko kung sila yung kapin. Kung sige kapin. Sunog ba bitaw starter ato kay ano 2,000 sa kapin. Pila naman pila ka adlaw tawan lagi sa kadlaw. Gasto ko hapit 14,000. Ang gasto. Ginagmay ra na ha. Oh, mo na nakakapos dag sakyanan. Mo na ako gusto nako mupalit mo galing. Ilis po na ko sa. Kontra na magdubli-dubli ko di ko ganahan nga. Kung may magaling kong kuan pero online sa na kuno na nako kahit na lang niya. Kuno ni. Pinatanang kuan na kastanan kay masih klaro di rin kuan. Masih klaro kuan. Okay naman ito kung multi-cam standby ang multi-cam boss. Gamay kay maintenance. Kunya, ang multi-cam, istoryanta ka boss. Mura nag-motor. Mura nag-motor. Makapalit kang lik. Maintenance. Kunya, unsa may capacity ato. Nagmay pa man. Hindi mo nilag to. May mga magkita nila kung dako.